So, welcome back to my YouTube channel, mga katropa. Ngayon, meron na naman tayong isang pag-aaralan, mga katropa. Alamin natin yung kanyang problema. So, mamaya, i-share ko sa inyo kung ano yung problema ng transmission na to. Siyempre, bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na yung mga subscriber, YouTuber, viewers. Yan, sa mga viewers, maraming salamat sa pag-view sa aking video. Tsaka sa mga nagko-comment sa ating comment section, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta, mga katropa. Yan, sa mga nagsasubscribe, patuloy na nagsasubscribe, maraming salamat sa inyo, mga katropa, sa pagsuporta sa aking channel. So, shout out nga pala sa Mechanic Group Admin, kay Paring Janjan, kay Paring Louie, kay Sir Peter Tax, at sa mga member, sa mga ibang group admin. Shout out sa inyo, sir, at sa inyong mga member, maraming salamat sa pagsuporta. Yan. So, yung issue ng ating transmission, mga katropa, yung hindi ako nagkakamali dati, yung issue nito is walang reverse. Pagdating sa drive is forward lang ng konti tapos ayaw na tumakbo. So suspect natin is sliding. So in-scan nga natin, wala naman siyang trouble code sa ating electronic, mga katropa, sa ating mga halimbawa solenoid, TCM, wala tayo nakitang issue. Yung issue niya ay yung slippage. So mechanical problem yun, mga katropa, kapag slippage yung sinasabi ng ating, yung nadidetect ng ating scanner. So yun nga, yung ginawa dati dito, mga katropa, nagmamadali si customer. So nagpahanap na lang ng assembly, second hand. So yun yung hinahanap niya, second hand. Nagmamadali siya, mga katropa. So yun nga, kaya binaba, tapos pinalta na second hand. So sa second hand naman kasi swerte-swerte lang naman yan, mga katropa. Lalo sa mga owner, pag bumili kayo ng second hand, mabilis na, mabilis tanggal kabit pag may pyesa, mga katropa. Pag nakachempo ka ng maganda, so tatagal yung unit mo, mga katropa, yung nabili mong transmission. Pero pag nakachempo ka naman ng alam niyo naman yung ano, mga katropa, pag nakachempo ka ng hindi maganda, so magagamit mo siya mga ilang buwan or taon tapos bibigyan na naman. So hindi niya pina-overall. Yung ganun nga yung ano, kasi nagmamadali. So alin ba yung mas maganda, yung bibili ka ng second hand or papa-overhaul mo? Para sa akin, mga katropa, papa-overhaul ko na lang. Kung wala namang issue sa electronic, mga ganyan, mga electrical, solenoid, ball body, kumbaga sliding lang, so papa-overhaul ko na lang. Yung presyo kasi ng overhaul tsaka yung second hand, hindi naman siya nagkakalayo, mga katropa. Sa overhaul, alam natin lahat bago. Walang problema yung torque converter, walang problema yung oil pump, walang problema sa ball body. Bago yung clutches natin, so tatagal, mga katropa. Sa second hand, hindi natin alam kung gano'ng nakatagal ginamit yung second hand na binili natin, mga katropa. Kung ilang taon ng drive yan, mga katropa. So posibleng hindi rin tumagal. Kaya yun lang naman yung pagkakaano, mga katropa, yung pag may problema transmission, magkapalit ka, mabilis. Tapos pag magpapower ka, medyo matagal kasi nga magbababa yung transmission, babaklas. So pag may pyesa naman, mabilis din naman, mga katropa. Hindi naman umaabot ng isa o dalawang araw lang yan, mga katropa, kapag overhaul. Ganun lang kabilis yun. So yun nga, mga katropa, about sa ating transmission, babaklasin natin to. Tapos check natin kung ano yung naging problema. Gaya na sinabi ko, walang problema sa electrical, walang problema sa solenoid, walang problema sa TCM o kung anong electrical meron tong ating transmission. Sa sensor, wala rin. So ngayon, alamin natin kung ano yung naging problema kahit matagal nang naka-stack to. So nilinis ko lang para ma-share sa inyo yung, lalong-lalo na sa mga beginners. Yan, para magkaroon sila ng idea. Magkaroon kayo ng idea, mga katropa. So yun, mga katropa, ngayon bubuksan natin tong transmission. Welcome to my channel. Bago natin buksan yung transmission, mga katropa, i-share ko lang yung mga ilang sensor dito na ano natin. So sa part na to, so dito naka-install yung ating inhibitor switch sa area na to. So siyempre input tsaka output pipe yung sa cooling system. So may dalawa tayong sensor dito, input tsaka output. Yan. So nandito yung ating speedometer sensor sa baba. Ito, dito nakalagay yung ating speedometer sensor. Siyempre, drive shaft. So, yung mga parts ng ating transmission, siyempre, yung ating unit ng transmission, oil pump, torque converter, tapos, ball body, yung nasa loob,
Tapos harness dito, yung sa solenoid papunta sa TCM, mga tropa. Yan, ayun lang naman TCM, solenoid harness, solenoid, iilan lang naman yung parts ng ating mga transmission, mga katropa. About naman dito sa dalawang sensor, mga katropa, ito yung communicate sa transmission data ng sasakyan papunta sa powertrain. Siya yung nagko-communicate, mga katropa. So ito naman yung input sensor dito nakalagay. Ito yung input sensor, minomonitor niya yung speed ng ating transmission input shaft. So pagdating dito sa output, ganun din. Minomonitor niya yung output shaft speed ng output shaft natin. Yan, yung gear na yan. Mapapansin nyo sa loob, merong gear yan. Yan yung output gear. So ito naman yung input gear nasa loob. So yung dalawa na yan, yan yung nagko-communicate sa speed ng ating transmission system. So ngayon, halimbawa, itong mayroong problema yung ating transmission. So, halimbawa, yung input niya may problema. So, pwedeng yung mechanical natin magkakaproblema, mga katropa. Or yung torque converter natin, isa sa magiging dahilan niyan. Tsaka yung oil pump, mga katropa. Kasi babagal yung ikot. Tsaka itong ano, pag bumagal yung ikot nito, mas lalong babagal yung ikot nito. Dapat yung speed niya, almost same lang yung input tsaka output, mga katropa. Dapat same lang yung speed niyan. Halimbawa, ito yung speed nito is, sabi natin 2,000 RPM. Dapat dito rin, mga katropa. Hindi nagkakalayo yan. Pag ito, 2,000 RPM, yung speed nito, dito is 1,005. Ibig sabihin, may problema tayo sa transmission natin, mga katropa. Kasi, ito yung magdadala ng ikot. Itong input speed sensor, itong input, siya yung magdadala ng speed dito eh. Kung ano yung speed ng input, yun din naman yung speed ng output dapat. Kaya kung minsan, pag may problema yung ating clutches, halimbawa, first gear sliding, so yung ikot mabagal, mabagal na rin yung ikot ng ating output. Kaya babagal yung ating sasakyan, mga katropa, hindi natatakbo. Ganun lang yung ka-basic, mga katropa. Ito yung nagmo-monitor ng speed. Kaya kapag may problema yung na-detect yung speed sensor natin, yung input tsaka output, so pwedeng sensor yung problema. Pwedeng harness yung problema. Pwedeng TCM yung problema. Eh, sasabihin natin wala sa TCM, wiring, at saka sa sensor. Ibig sabihin, yung problema niya nasa transmission na, mga katropa. Ganun lang kasimple. Kaya dapat, pagka ganun problema, binabase rin natin sa trouble code. Siyempre, huwag muna tayo pupunta dyan. Check muna natin yung ATF. Dito yun. Asan na ba yung ano ng ating ATF? Ah, ito. Dito yung sa ATF natin. Yan. Dipstick. Sa dipstick. So, checkin muna natin yung condition ng ating ATF. Kung anong condition. So, alam nyo naman yung condition ng ating ATF. Kung red yan, pure red. Siyempre, pag medyo matagal na yung ano, nag-brownish na yan. Kapag hindi kayo nagpapalit ng transmission hanggang sa umitim na yan, mga katropa. Siyempre, pag umitim na yan, marami na maapektuhan sa ating mechanical. Unang-una yung ball body. Siyempre, siya yung unang ihigup ng ating ATF papunta supply sa mga ating gear. Kaya pag madumi yan, so pwedeng mag-stack yung ating mga spool valve o yung mga piston sa ball body. So hindi na mag-ship yan. Magkakaroon na ng problema. Ship shock, mga katropa, or kung ano-ano mong problem yung madidetect natin sa transmission. Kaya minimaintain natin na yung ating ATF laging malinis dapat, mga katropa, para maiwasan natin yung magkaroon ng problema. Kung malinis yung ating ATF tapos may problema, so yun, ibang ano na yun. Talagang nagkataon na bibigay na lang yung ating transmission or yung parts ng transmission na yun, mga katropa. Yan, yung ating mga basic na chinecheck sa transmission. Kaya yung transmission, inaalagaan natin yan, mga katropa, yung automatic transmission. Kasi pag nasira, malaking abala, mga katropa. Hindi lang abala, so budget pa. Diba, mga katropa, lalo sa mga owner dyan ng car. Sinishare ko lang para alam nyo yung ano, kailangan lagi maintain. Kung kayang-kaya nyo rin naman magpalit ng ATF every 40,000. Yan. Lalong-lalo sa mga Hyundai. Hyundai, pwede rin mag... Dati, nagpapalit kami sa Hyundai ng ano eh. Ng 20,000 lang. Pinapalitan na namin yung ATF ng Hyundai Starex. Yan. 20, 40, 60, 80. Kasi murang-mura lang naman yung ATF, mga katropa. I-drain mo lang naman tapos sasalina mo ng ATF. Sa mga Mazda naman, lalo na yung mga old model, ganun din.
i-maintain nyo na lang din mga katropa, lalo na mga Mazda 3, yung mga hindi Sky Active. So yung old model na Mazda, kahit anong Mazda dyan, pwede nyo nang i-maintain yung transmission sa ATF, lalong-lalo na wala pa kayong na i-encounter na or nararamdaman na issue. So i-maintain nyo na lang sa ATF. Wala namang problema dun mga katropa, mura-mura lang isang litro ng ATF. Kesa naman sa, kasi yung pagka-press yung ATF nyo, maganda yung ikot ng ating transmission sa loob. Smooth mga katropa, lalo na walang issue. Every time press yung ATF, mararamdaman ni transmission yun na press lagi yung ATF nyo mga katropa. So pagdating naman sa mga Sky Active, yan. Sa mga Sky Active, meron silang inaano na 100,000. So recommended ko lang sa mga wala na sa warranty or nasa warranty pa, magpalit na kayo ng ATF abang maaga pa. Huwag niyong isipin na hindi pinapalitan yung ATF ng Sky Active transmission ninyo mga katropa. Yan. So ngayon, yun na nga mga katropa, pagdating sa transmission, basic na basic lang. Pagdating sa maintenance ng ating transmission, sa pag-aalaga ng transmission is ganun lang. Maintain lang natin sa ATF yan mga katropa. So yun, ngayon umpisa na natin buksan mga katropa yung ating transmission. Unahin na natin sa bell housing mga katropa. So naluwagan ko na yung ating bolt. Gagamitan ko na lang ng gun. Ayan, nakita nyo original pa yung kanyang silicone. Hindi pa nabubuksan to mga katropa. Ngayon pa lang natin bubuksan. Papag-aralan natin. Kasi medyo matagal-tagal tayong hindi nagbubukas ng transmission. Puro makina yung binubuksan natin. Buksan yung puro makina. Siyempre kailangan nire-repress din natin pagdating sa transmission para hindi natin na nakakalimutan. Minsan kasi nakakalimutan natin mga katropa. So buksan muna natin itong bell housing. So natanggal na natin yung bolt ng bell housing. Sunod natin yung ating bolt ng ating oil pump. So sa oil pump, so markingan nyo lang ng konti mga katropa, para lang yung position ng ating oil pump, hindi nyo, para hindi na kayo hindi na kayo mang gaganyan-ganyan ng oil pump. So pag tinapat nyo na yung marking nyo, yun na yun mga katropa. So natanggalan natin yung ating oil pump. So ito yung spacer ng ating oil pump mga katropa. Yan. Huwag niyong iwawala yan. Basta yung mga natatanggal niyo, huwag niyong iwawala mga katropa. So ngayon, pagtanggal niyo ng oil pump, ito na yung makikita niyo mga katropa, yung ating gear differential. Tanggalin na rin natin differential mga katropa. So tanggalin na natin yung input shaft. Tingnan natin yung input shaft. Mamaya titikin natin yung ating clutches kung saan siya nagka-problema, bakit ayaw mag-forward at saka mag-reverse. So lagyan muna natin dito mga katropa. So bago natin tanggalin to, punta muna tayo sa ball body.
Ito si oil pan. Ito yung strainer. Filter. Ayan, barado yung filter. ETF sensor. Tatanggalin lang natin yung mga socket. So yun, ito yung mga solenoid. Nandiyan lahat, chip solenoid, torque converter solenoid. Nandiyan lahat. So tanggalin natin yung ball body. Yung lahat ng nasa gilid, mga katropa, lahat ng nasa gilid na yan. Kaya ba, pag may problema yung ating transmission, kaya natin ini-scan muna bago para malaman natin kung ano yung trouble code. Sa trouble code na yun, doon tayo babase mga katropa ng kung saan tayo mag-umpisa, kung alin yung checkin natin na parts mga katropa. Kaya kung hindi natin meron siya check engine, tapos yung transmission yung is nagmamalfunction, syempre kailangan malaman natin yun kung bakit siya nagmamalfunction. Siyempre, hindi naman siya magmamalfunction ng walang dahilan, mga katropa. Meron at merong trouble. Wala, meron pa rin. Ayaw. Ito, isa. Ito yung kanyang manual valve. Yung nagsiship tayo ng DRDR. Tawag dyan, manual valve. So, walang problema yung valve din ito. Pwede natin gamitin sa next na magkakaroon tayo ng issue. Pwede natin siyang ipang test, mga katropa. Huwag niyo lang hahayaan na mapunit yung gasket mga katropa. Kung hindi niyo lang din naman papalitan, pwede pang gamitin yan. Basta huwag lang mapunit yung gasket sa paligid mga katropa. Kung dito mapunit, wala namang problema. Yung sa dulo-dulo ng bolt na yun, walang problema. Huwag lang mapupunit dito sa mga ganyang pagitan, pinakagitna. So ito na yung ating loob ng transmission. So kung mapapansin nyo itong dalawa na to, ito yung accumulator. Yan. Ano ba yung trabaho ng accumulator? So yung nag-accumulate ng di ba minsan sa atin pag ano nagkakaroon ng ship shock, kumbaga ito yung nag-accumulate ng ship shock mga katropa, para hindi masyadong ma-ship shock yung ano, kaya nga minsan smooth. So yung nag-accumulate, accumulator. So, ikutin natin. Mayroong ATF. Maliligo ng ATF dito. So, kailangan natin tanggalin yung ATF. So, yun nga. Ito nga yung ating accumulator. Tanggalin na natin mga katropa. May dalawang spring yan. Inner at outer. Inner at outer din. So yung spring niya hindi magkaka ano yan. Hindi magkaka size. So tandaan niyo na lang kung saan yung dito or yung sa kabila. Sa mga beginners na mag-umpisang mag bukas ng transmission, para hindi kayo maligaw mga katropa, lagyan niyo na lang na marking. So ngayon buksan natin dito sa ano, itong mga ATF yan, 20.
Ano na natin na drink? Ano na lang natin? Magaling muna natin yung harness. Yung harness. So clip lang naman tong harness mga katropa. Yun lang yun. So ito yung ating solenoid harness. So kung wala namang problema sa wiring, sa electrical, huwag yun ang galawin mga tropa. Linisin nyo na lang pagbabalik. Yan yung parking foul. Ito yung parking foul. Ayan, oh. Kaya pagka nagpa-park tayo, naglalak dito yan. Ayan o. Oh. Pag P, pupunta na rito yan. Pag R, tsaka D, re-release na ito mga katropa. So, tanda nyo, pag tinanggal, ito lock lang naman ito mga katropa, lock. So, dito na lang natin itong nut. Spring. Lock. Iwawala yung mga ganyan mga katropa. Tapos spring. Ito yung kanyang sa parking. Ayan, oh. So pwede na natin ikot kasi na-release na yan. Oh. So tatanggalin natin to. Hindi pa siya alinki mga katropa. Ano lang pala siya? Shop. So tatanggalin natin yan. Ayan. Yung spring. So siyempre sa pagbabalik, ito muna yung mauna nyo, itong spring, kasi nandun yung lock niya sa ilalim. So pwede na natin hugutin ito. Ayan. Sun gear. So, pagtatanggalin muna natin mga katropa para malaman natin yung kung saan tayo nagka-problema rito. So, punta muna tayo sa likod. To cover lang to mga katropa. Ayan, cover lang. To kick down brake. Check natin yung kanyang kick down brake. So okay pa naman yung kanyang kick down brake. Hindi pa naman yung tinatawag na yung nag babaklas-baklas mga katropa, yung matigas na yung ano, hindi pa naman. So, kick down brake.
So mamaya natin bubuksan yan. Paglalagay muna natin dito yan. Kasi mauuna muna tong clutches bago ibig sabihin yan. So mauuna muna to bago natin ipapasok itong one way clutch kasama na yung planetary gear, sun gear. So tingnan natin kung ano yung naging ano nito, kung may problema ba sa clutches. So manipis na ng konti, konti lang, meron ng gas-gas. So yun, sa mga magbabaklas, halimbawa binaklas niya itong isang area na to, huwag niyong paghihiwa-hiwalayin itong ating clutch pack na to mga katropa. Check niyo na rin yung mga plate kung may mga gas-gas ba. Yan. Siyempre sa overhaul, pag in-overhaul natin, automatic palit tayo ng clutch kit. Clutch disc, yung mga disc na ganyan. Automatic palit tayo. Okay pa, hindi okay. So kailangan palitan na natin kasi binuksan na natin mga katropa. So yun. Mayroon pa tayong babaklasin na isa rito. So ito yung piston niya. Meron siyang piston dito. So yun lang naman yung ano niyan. Meron pa rito sa isa. Sa kabila, dito sa loob. Yeah. So hindi natin tatanggal itong gear. Ito na lang itatanggalin natin. Ayan, mapapansin nyo, tingnan yung pwesto mga katropa ha. Baka malilito kayo minsan, may dalawang plate na magkatabihan, tapos clutch, tapos dalawang plate ulit. So kailangan hindi kayo malilito dyan, medyo manipis na yan. Oh. So yung problema nito mga katropa, palagay ko sliding, slippage lang sya. Ayan. So slippage lang, so ganyan yung pwesto nyan, huwag nyong pagpapalit-palitin, so dito sya. So ngayon dito wala na ito mga katropa. Piston na lang yung naiwan. So tatanggalin yung piston, papalitan yung piston. Sa piston meron siyang spring. Return spring yan. So pagpasok ng pressure, tutulak ng pressure yung piston para mag-engage yung clutch. Tapos, diba, nag-shift kayo ng D. First gear, papasok yung pressure, itutulak yung piston para mag-engage yung clutch ng clutch first gear nyo. So pag pupunta na sa second gear, magre-release na yung pressure, itutulak na lang yung spring pabalik yung ating piston. So yun lang naman yung trabaho ng spring, return spring. Tutulak ng pressure, after nyang ginamit yung first gear, babalik na. Yun lang naman yun mga katropa, first gear, second gear, third gear, lahat meron ganun. Or pagdating sa fourth gear, example na lang natin yung Hyundai Matrix, sa fourth gear, gumagana na yung second gear, tsaka and clutch. Yan, dalawa yan naka-engage. So pag pupunta ka ng third gear, magre-release yung spring, tutulak niya pabalik. Pupunta na sa third gear yung pressure. So yun naman yung magtutulak ng pressure yung piston, mag-1:1 yung clutch end plate natin. Kaya nagkakaroon ng engage. So pagka naman may problema sa ating piston ring, yung oil ring, pag matigas na, pwedeng pagpasok ng pressure, pagka hindi niya na kayang i-shield yung pressure, so magre-release yung pressure, kaya nagkakaroon tayo ng ship shock mga katropa. At saka sa delay dating ng pressure, so sa ball body, pagka dating sa pressure, ball body or solenoid yung ano niyan mga katropa.
Yun nga, yung ship shock na ano, pag kaya pagpasok natin ng D, nagkakaroon ng ship shock, minsan delay. Minsan, pagpasok mo, saka pa lang, nakapasok ka na, saka pa lang, mga hintay ka pa lang ng seconds bago pumasok yung pressure. So, pagpasok ng pressure, bigla, boom! Kaya nagkakaroon tayo ng ship shock, mga katropa. Ganon din, pag sa release, mga katropa, bigla-bigla magre-release yung ating, ano, yung ating pressure. Kaya nagkakaroon tayo ng ship shock sa third gear, second gear, first gear, fourth gear, fifth gear, kahit anong gear, mga katropa. Ganon lang naman yun, pagka ship shock, isa sa dahilan yun. Second na dahilan naman, solenoid, mga ganyan, or harness, loose connection. Yun lang naman mga pwede panggalingan ng mga ship shock, mga katropa. Saka ball body. Ayan. So, pasigutin natin yung ating ATF dito sa ating newspaper para hindi masyadong naglalawa. So, pagdating dito, wala na tayong problema yan dyan. Ngayon, checkin natin yung clutch. Kakunti lang naman yung ano mga katropa, yung clutches. Checkin natin itong clutch. So sa pagbubukas lang ano, mas madali yung automatic kaysa sa ano, kaysa sa manual. Clip-clip lang. Ito yung piston. Sa loob niyan, mayroong spring. So yun yung return spring. Kaya yung nagpapa ano, sa ating transmission, yung ating pressure, spring, saka pressure force, spring force, saka friction force. Yung friction force, pag naka-engage na yung ano, magkakaroon na siya ng friction. Yan, diba? Una-una, pressure. Pressure force. Tutulak ng pressure, tapos yung spring naman, yung gagana. Spring force. Sunod ng spring force, friction force. Doon na magkakaroon ng engage sa friction. Kaya nga friction, yung nagkakaroon na ng engage yung ating transmission. So tatlo yan, force. Pressure force, spring force, tsaka friction force. So ngayon, checkin na natin. So sliding lang mga katropa, manipis. Saka sa meron siya pagkasunog, hindi... ito yun, hindi napapasok ng langis to. So slippage lang naman or yung ano, matigas kaya nagkakaroon ng slippage dahil yung pressure. Kaya nga ito, meron din to ship shock mga katropa, itong unit na to, meron din siya ship shock. Ship shock, tapos ship shock sa D, ship shock sa R, tapos ayaw mag forward, ayaw mag reverse. So ibig sabihin, singaw. Pwede yung kanyang seal, piston seal. Yan. So next natin to. Plate lang naman ito. Meron sa mga bearing-bearing. Huwag niyong pagbabalik-balik tira niyan. So, may bearing din yun. So, dito yan. Yan. May mga video naman tayo katropa ng mga overhauling pa rin dyan na ano, na binaklas natin, na binuo natin. So kumbaga sinishare ko lang mga katropa yung ano natin. So dito muna tayo, tingnan natin to. Ayan, manipis o mga katropa o. So ayan o, huwag yung basta huwag kayo magpapalito sa mga plate. Kung ano yung position yan, yun din yung position na ikakabit yung mga katropa. Yes.
Tapos pag binalik mo, ganyan lang. Ganyan nyo muna. Habang kung maghihintay kayo ng parts, wala pong parts, ganyan muna. Pero kung may parts na kayo, ganyan pa rin yung position. Tapos iba, unang-una, nandyan na yung rebuilding kit. Ibabad nyo na yung mga clutches. Bilangin nyo na kung ilan yung clutch na gagamitin nyo. Ibabad nyo na para makasip na sila ng ATF yung ating clutch. Tapos saka nyo na linisin yung parts. Piston. So kasi nyo, wala na siyang plate. So ngayon, yung magiging ano nyan, ganyan na yan mga katropa yan. So plate tsaka class magkasama na yan mga katropa yan. So check natin. So hindi pantay yung kain mga katropa. Ayan. Mababaw na oh. So yun, wala naman tayo nakita ang medyo malalang clutch na ano mga katropa. So pagka ganitong mag ano, sitwasyon na ganito, so magpapalit tayo ng mga clutches. Piston. Kaya nito. Yan. Palit. Kasi yung detect natin trouble code is slippage lang. Sa bawat gear, merong nag-slippage. So palit lang lahat yan. Tapos assemble. So yun lang yung mga ano niya mga katropa. So, meron pa rito. Check na rin natin ito. So clutches lang yung problema mga katropa, medyo maninipis lang. So sa low and reverse brake, manipis na rin, ayan o. Low and reverse brake. So yun nga, clutches lang yung magkaroon tayo ng problema mga katropa. So yan lang naman yung mga parts ng ating transmission mga katropa, yan yung housing assembly. So dito yung area ng output, dito yung area ng input, yan mga katropa, yan o. Kung mapapansin nyo yung ating input sensor, yan yung location, output sensor, yan yung location mga katropa, yan. So itong parte na to, yan hanggang dito, hanggang dito, papunta rito, yan dito is input lahat yan mga katropa, nakapasok sa input natin yan mga katropa. Yung area na to, ito magmula dito, so ito yung output natin mga katropa. So kung mapansin nyo, ito yung gear ng tinatamaan ng ating sensor yan mga katropa. Pagdating naman sa input, so yung tinatamaan yung gear, ayan mga katropa, dito yan, yan yan yung gear ng input saka sa output. So kaya pag may problema rito yung speed niya, magkakaproblema na rin dito, madidetect nito yung speed nito. Yung speed nito, madidetect nito. Dito babagal. Halimbawa, dito yung ikot nito is mabilis. Dito babagal kasi nga nagkakaroon tayo ng problema sa mga ibang part ng clutches natin mga katropa. So, yun nga mga katropa. Yun lang naman yung basic ano ng ating transmission.
So ulitin ko, hindi naman tayo professional, mga katropa, kumbaga ba experience lang din naman tayo. Yan. So siyempre yung ating bell housing tsaka torque converter. Yung ating end cover, habal body. Yan. Yung ating differential. Tsaka yung mga housing hub, andiyan bearing, one way clutch. So sa one way clutch, ayan, yung sinasabi natin one way clutch. Mga ganyan one way clutch yan, mga katropa. So yun, mga katropa, yung ating transmission. So waka meron na naman magsasabi dyan, ball body yung sira nyan, hindi clutch yung sira nyan, ball body yung sira nyan. So unahan ko na, before tayo nagpa-recommend na transmission na pull down or rebuild, so nagtesting na tayo ng ball body, mga katropa. So pag testing natin ng ball body, lagay tayo ng ATF, kumpleto natin. So testing, ganun pa rin yung issue. So wala siyang issue sa electrical, sa solenoid walang nadidetect, TCM walang nadidetect. So ibig sabihin mechanical problem. So kaya yung magsasabing ball body sira yan, ayan, andyan na, sinagot ko na yung tinanong nyo, mga katropa. So yung sasabihin yung torque converter yung sira, oil pump yung sira, malabo din sa torque converter tsaka oil pump, mga katropa, tumatakbo siya eh. Yung nakita kong ano rito, sliding, marami ng manipis na clutches, mga katropa. Yun lang yun, pagka nagpalit to ng rebuilding kit, sigurado, kumpleto na naman yung shifting nito, mga katropa. Kasi kung merong problema sa torque converter yan, madidetect natin yan. Kasi nga meron tayong torque converter solenoid, pressure sensor, pressure. So doon pa lang sa pressure, malalaman na natin kung walang pressure na pumapasok pa sa ating oil pump, mga katropa. Madidetect na yan. Kasi meron tayong torque converter, yung TTC, TCC, torque converter control solenoid. Diba? So yun yung ating basic transmission parts. So hindi na natin isa-isa yan. Hindi lang naman ito yung ginawa natin, mga katropa. May mga next, may mga nakaraang video na tayo, CX9, CX7, may mga Mazda 3 din tayo, Mazda 2. Yan, hindi lang naman ito yun, mga katropa. Almost same lang naman sila ng transmission, mga katropa. Magkakaiba lang din ang problema. So kaya sinishare ko lang din para marami tayong video, marami kayong matignan. Para din na sa mga beginners, mga katropa. So yun, mga katropa, hanggang dito na lang yung ating video sa ating about sa ating transmission, mga katropa, na may problema sa forward tsaka sa reverse shift shock, tapos talagang ayaw na tumakbo kahit anong pilit, kahit malamig, kahit mainit, ayaw pa na tumakbo. So yun, mga katropa, wala naman tayo nakitang problema sa electrical. So na-scan na rin natin yan, lumalabas slippage lang, mga katropa. So ibig sabihin may pwedeng problema niya sa mga piston clutch. So siyempre pagka nagpa overhaul tayo, kasama ng palit yung mga yun, mga katropa, automatic yun, palit ka agad, mga katropa. So yun, mga katropa, hanggang sa muli, stay safe kayo lagi, mga katropa.